At magpapalit tayo ng mga funda. Funda na. Ay! Alam ko! Hi mga chismasa! It's a new day and it's a new vlog. Ako dahil si Aljo at ang balik na dili kay gwapa pero kusugay pagkatawa. O kung bago pa mo sa akong YouTube channel, just subscribe EJA Vlog and click the notification bell below para updated ko sa akong mga video. Yes, mga chismosa, nandito tayo ngayon sa labas kasi nagagawa po ako ng intro. Yes. At sa totoo lang ho mga chismosa, hindi ko na alam kung anong araw ngayon. Basta ang alam ko lang ay umaga at gabi, umaraw at gabi. Hindi ko na alam Lunes ba ngayon o kasi nga lagi na tayong late nagigising at late nakakatulog. And for today's video mga chismosa, for sure meron kayong matutunan sa akin. Charles lang. Ang gagawin ho natin ngayon dahil bored na talaga ako ay general cleaning ko ako sa aking munting kwarto. At tara, pasok ko tayo. At tingnan ho muna natin kung gaano kakalat ang aking room. Room. Yes. At andito sila, busy. Yung mga pensionada. Yes. At welcome kayo. Here. Tingnan nyo kung gaano kagulo. Yes. Yan lang. Glimpse lang ho. Para hindi masyadong halata na talagang makalat siya. So, keep on watching. Maglilinis na ho tayo. Bye-bye! Archie! Chicha! Shh, dali! Shh! Chicha! Dali! Dali ba? Yes, at magsisimula ho na tayong maglinis. Pagagandahin ko to hanggat sa aking makakaya. Come here. Yes. Dito yung aso namin. Ito si Chicha. Oh, say hi to them. Hi, Yuni. Jump into them. At maglilinis na ho tayo. Say bye. Say hi. Nagulang ka doon. So yes, mga chismosa, ang ating unang gagawin ay ilalabas ho natin lahat to. Yung mga beddings. Kasi nga ho, maglilinis ho tayo. Ang dudumi. Magkatapos ay palitan natin ng ganito. Para makita niyo kung paano ko talaga maglalagay ako ho ng beddings. Ganito ho yun. As you can see that. Ay! Saan ko ba ilalagay itong camera to? Siguro dito. Oh my God. Ito ba lang makikita ko dito? Yes, ganun. Ayaw ka gundo, Ari. Diba? Mga chismosa, hello. Dapat tayo nangulis ng ating kwarto palagi. Kasi baka meron ang kapalit dito. Mga di umanoy. Ganyan. Ah? Diba? Pagkatapos, ilagay natin ito. Aray. Wait lang. At magpapalit tayo ng mga funda.
Full na da. Ay! Nahulog ko yung camera. Nahulog yung camera action. Oh. Dapat maganda tingnan. It should be presentable wise. Aircraft. General cleaning at my room. It's summer, so ang ating concept ay more on flowers. It is perfect. That's it. Ganito lang maglagay ng phone mga chismoso. Ipapasok ng siya. Ganon! Ganon! Diba? Tapos, ganon. Ay, egon. Anong egon? At yes, mga chismoso, natapos na ho tayo sa ating bedding. So, ito naman ho ating i-organize ito. Ito, ilalagay ko dito sa aking closet. Yes, yung sapatos at saka mga damit. Yeah. So, just keep on watching. Oh my God. Oh my God. Diba? Nasaan yung ulo ko? Ha? Ayan. That's it. Yes. Ang dami-dami kong damit. Pero hindi ko naman ito sinasuot lahat. Hindi ko naman ito sinasuot lahat. Ang sobrang liit. Oh my God. Ma! Dara, tumimog-imog na. Hong Kong check. Oh my God. Comment down below. Diba? Dahil nandun ka sa home quarantine, so maglilinis tayo ng kwarto. So, natapos ako natin dito sa aking lalagyan ng mga damit. At ngayon naman, ang lilinisan ko na part ay nandito, yung sa ibaba, sa ibabaw, at saka dito. Karat-karat din ito, pang beauty tips, charms. At before that ho pala, shoutout ho kay Rodel Calipes, Walter, Halwag, Nino Rady Guzman, Jocelyn Aranio, Loida May Sarunay, Major De Lauta, and everything. Pasensya na sa hindi ko nabanggit kasi nakalimutan ho. Yes. Mga chismosa. Kung nakikita nyo dito sa part, ito yung mga talagang sobrang kalat o diba? Kaya lalagyan. Lilinisin ho natin yan ng bonggang-bongga. Ganon, lilinisin ng bonggang-bongga mga atsi. O diba? Kaya nakatagilid yung camera. Ganon. O. Lang, dapat ho nating linisan para ho iwas dito sa sakit kasi malinis ang ating kapaligiran. At imagine, nandito ho tayo lagi nasistay sa kwarto. So, dapat malinis kasi nagre-reflect ho yan sa tayo. Charles, kaya kayo, maglinis ho tayo ng kwarto o kahit hindi lang sa kwarto. Kahit sa buong bahay. Dapat ating lilinisan. Ganon. Ganon dapat. O meron dito yung dito pero hindi na gumagana. Ay, may false eye. Fairness. O may wallet. Pero ano yun? Saan mga ano ito? Below waist. Yes. Ay, wala man dito. At walang laman. Ilan? Huwag na tayo mga ate. Wait. Shampoo. Ano? Ganito. Dapat kapag
merong passion. Para, hindi lang yung maglilinis pero dapat merong love sa paglilinis ko lang. Talagang malinis mo na maayos ang yung mga kagamitan sa kwarto. Ganon! Yung mga gastos ko. Dito siya. Bench na walang laman. Fulvus powder. Hairspray. Ano? Parang ano sa contact lens, water solution. Lotion. Powder para sa paa. At again, pulbo naman. Ganun lang. At ang pambansang towel. Ang kavoke is real. Kauba real. Red was, ito ay para sa facial mask. Pwede na lang po siya. Bracelet, it's mine. Okay. At meron ako dawang contact lens. Kung sinong maraming contact lens dyan, baka naman sponsor. Toothbrush. Ay! Sa likuran. One. Yung mga Sanrio Earth. Yan pala ito one. Should be well organized. At dito ko ay yung mga sapatos na lagi ko kong ginagamit. So, hindi ko nakakita, yes. So, ito. Ito. Pupunasan yung natin ito. So, laban lang. Dalawan. And we're done, Jan. At dito naman po tayo sa bandang to. Hi mga chismosa, I'm back! At tapos na ho tayong maglinis sa aking kwarto. And now, mag-room tour na lang ho tayo kasi malinis na. So, proud na ho tayo pag may abang. Char! First, yes, dito yung higaan ko na good for two. Saka nandito ho yung aking drawer. Kung saan nakalagay ang aking mga damit. Yes, yan ho. Damit ko ito lahat. Ito at saka ito. Tapos dito yung mga shorts at pants. At ito yung mga papeles. Yung at nandito naman yung mga sapatos ho na hindi ko na ho ginagamit. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin ko at ayaw ko naman magtapo ng mga gamit. Ewan ko bakit talaga. Yun sila. Yes. Isisira ko siya muna. At dito naman ho ay ang aking mga at yung mga sapatos na ginagamit ko, 4 na lang ho siya, so baka may mag-sponsor naman. Charles lang. At saka dito ho, yung drawer ko naman ho, yun yung mga damit na sinusuot ko kung nandito lang ho ako sa bahay. At saka dito yung mga costumes ko. Pambansang Kalatsukfa ng bayan. Yung mga pictures ko. Yes. At dito yung mga makeup kits and everything. So, tapos ho tayo sa kwarto, mga chismosa! Diba? Malinis na siya, so makatulog na ho tayo ng maayos. Charles lang. Hi mga chismasa, and I'm back. At yun nga ho yung nakita nyo. Tapos na ho akong maglinis sa aking munting kwarto. At sa kung nakita nyo sa aking likuran, nandito ako sa labas kasi mainit nga ho sa kwarto ko kapag ganitong araw. So, thank you for watching mga kachismasa, and don't forget to subscribe EGA Vlog and click the notification down below para updated ka sa aking mga video. Yes mga chismasa, palaganapin po natin ang ating YouTube channel para bongga na at marami ho makikita kung gaano ho tayo nagpapasaya ng mga tao. Bye bye, keep on watching, till next time!